welcome again sa aking channel and welcome again sa aking bald face, bare face. Oh my god. Ayan, walang kaano sa mukha. Kakaligo ko lang and now mag-aano tayo. Yun nga, yung gagawin kong video ngayon is, wait lang, ayusin ko lang kayo. So yun nga po, gagawin kong video ngayon is what's inside my kikay kit or makeup kit. Basta ganun. And yun nga, yung aking everyday makeup look. Everyday makeup look. Yes. Araw-araw ako nag-makeup. Depende sa araw kung maaga. Kung maaga ako maligo or paggabi, hindi na ako nag-makeup. So, bago natin simulan yan, guys, magmo-moisturizer muna ako. Kasi kakaligo ko lang, kaya ito yung lagi kong ginagawa. Naglalagay muna ako ng moisturizer and ayan na nga, bawas na siya. Bawas na siya and magmo-moisturizer na ako. Para tuloy-tuloy na natin yung para mag-set na yung moisturizer sa mukha ko. Tuloy-tuloy na natin yung talataktakan natin dito. Ewan ko ba kung ba't ako gagawa ng aking everyday makeup. Eh, wala naman nagre-request sa inyo. Wala naman nagre-request, pero sige, gagawin ko. Share ko na lang. So, ayan na po nagsiset yung ating moisturizer. Dumako naman tayo sa aking kikay kit. So, this is my kikay kit. Ayan, madumi siya. Pang kilay yan, madumi yan. So, ganyan. Nabili ko lang ito sa Shopee ng 13 pesos. Murang-mura na. Buksan natin. Papakita ko sa inyo yung mga bagay-bagay na meron ako dito. Ito lang yung mga usual na ginagamit ko. Ito yung mga usual na ginagamit ko, yung mga sa mukha ko. So, habang pinapakita ko na rin sa inyo yung mga bagay dito, gagawin ko na rin yung aking everyday makeup look. So, una muna, meron ako ditong yan, moisturizer, sunblock. Dito yun sa kikay-kit ko. Yes, importante ang sunblock, girls. Dapat lagi tayo nagsa-sunblock. Lalo kapag may ginagamit tayo sa mukha na pampaputi. Ako wala naman akong ginagamit na pampaputi sa mukha. Pero dahil wala nga akong ginagamit na pampaputi sa mukha ko, eh di magsa-sunblock ako para hindi ako lalo umitim. May itim na nga ako, papaitim ko kay sarili. Nagsa-sunblock ako lagi every morning. Pag maaga lalo, kung maaga magigising. Kung maaga ako magigising, mag-sunblock ako. So, ito yung ginagamit ko, yung Pretty Curry Sunblock Cream. Ano to? Yung UV 50+. Basta hindi ko siya mag-gets yung mga ganyan-ganyan na. Basta nagsa-sunblock ako. Dati kasing ginagamit kong sunblock, yung Maxi Peel na sunblock. Lalo na nung player ako nung swimming. Grabe. Kahit yung mga grabing sunblock hindi effect. So, ayan po. Nakapag-sunblock na ako. Susunod natin is, yung gagamitin natin is yung kilay. Magkikilay tayo. And yung gagamitin ko is yung Anastasia Beverly Hills na angled eyebrow pencil. Ayan, ganyan yung itsura niya, guys. Angled, ano siya, angled eyebrow pencil. Tapos yung color nito is yung katulad lang din ng pomade ko. Ayan, ebony. So, meron din ako sa kikay kit ko na salamin. So, yun yung gagamitin ko. Siyempre, importante yung salamin. So, magkikilay na ako. Magkikilay na.
tumutubo na pala yung mga bok-bok ko dyan. Kailangan ko nang ahitin yan. Iba-brush ko lang. May brush na rin siyang kasama, ganyan. Ayan, di ba? May brush na rin siya. Ito na yung usual kong ginagawa sa bahay kasi wala akong kilay. Hindi ako satisfied pag wala akong kilay. Para akong mukhang may cancer. Tignan nyo naman yung mukha ko, diba? Mukha akong, may cancer. Parang may sakit. Pag wala akong, syempre, makeup na nga na magpapaganda sa akin. Why not? Usually talaga, nag-start ako dito sa ilalim. Tsaka ako dudugtungan itong kalahati. Tapos dito parang medyo ombre na lang siya. Pero di ko naman nagawang ombre, di ba? Bakit ba? Sa kilay ko, ito talaga pinakabet kong kilay kaysa dito. Parang ang gara kasi nung kabila eh. Ito parang mas madali siyang curve, mas madali siyang kilayan, mas maganda siyang kilayan kaysa dito sa kabila. See? Yung kilay ko hindi pantay. Dapat medyo ombre. Kaso hindi naman naging ombre. Ayusin natin. Ayusin ko lang. Talaga tayo mga girls. Hindi pwedeng hindi perfect ang kilay. Parang hindi maayon sa panahon yung kilay ko ngayon ha. Parang ayaw ah. So yun, pwede na nga yun. So, ayan yung kilay ko. Oh my gosh. Bakit hindi sila pantay? Di bale. Kilay are not twins. They were sisters. Blend na lang natin. So, tapos na ako magkilay. Una naman, sunod ko naman gagawin is yung magli-lip tint. Yes, mag-lip tint ako dito sa bahay. Because lip tint is life then. So, yung gagamitin ko is itong G21 na Sophia. Yan yung gusto kong shade kasi diba parang medyo natural niya ng tignan. Tapos matte pa siya. Kaya gusto ko itong G21 na ito. Kasi masyado siyang matte.
O, diba? Nagkakulay na tayo. So, next na gagawin ko is maglalagay lang ako ng konting blush on. And yung gagamitin ko is this Luna Organic clay blush na Sunkiss. Konti lang, para medyo magkakulay naman ako. Kasi ang putla-putla ko nga, diba? Ayan. Tapos, i-blend ko na siya gamit yung kamay ko. Usually, yung mga nasa kikay kit ko, yun lang din yung mga ginagamit ko pang everyday. Ayan. So, medyo nagkaroon na tayo ng kulay. Hindi na tayo mukhang ewan dyan. So, ang susunod na meron naman ako dito sa aking. So, ito na lang yung mga natitira sa aking kikay kit is yung pulbos, powder, yung cologne, and then yung hand cream, curler, magka-curl tayo. Tapos meron din pala ako ditong lip tint na isa, pero ano lang to, KKW na lip tint na mumurahin lang to. So, ayun na nga, wala na guys. No, so, ito na, magka-curler lang ako para matapos na tong ating everyday makeup look. So, ayun na nga guys. So, tapos na yung ating everyday makeup look. So, ayun na nga yung ating kinalabasan. Basa pa yung buhok ko. Basa pa yung aking buhok. And, ganyan lang yung aking laging ginagawa sa mukha ko kapag katapos kong manigo. Pag maaga pa. Pero kapag gabi na, hindi na ako nagme-makeup. Moisturizer na lang yung ginagamit ko. Kasi gabi naman na. And, ba't pa ako magme-makeup? Dito ko lang yun sa bahay ginagawa. Tsaka pag-aalis ako, ganito lang din yung look na ginagawa ko. Pag-aalis din ako. Tapos hindi ako madalas magpulbos. Kasi hindi talaga ako madalas ayoko kasi nung pakiramdam na parang ang dry ng mukha. Gusto ko yung para talagang oily yung mukha ko. Gusto ko yung ganun pakiramdam. So, this is my everyday makeup look. Nagmamaganda lang. Diba parang kilay and lip tint lang yung nangyari? Kasi kilay and lip tint lang yung masyado visible. Ayan, gandang kilay and lip tint pero may blush on. Ayan guys, andito ako sa tindahan and nag-e-edit ako ng video and share ko lang sa inyo kapag natural lightning yung nangyari and ganyan lang siya para lang ako nagkilay and nag-lip tint. So, ayan, share ko lang din sa inyo baka share ko lang sa inyo kasi yung natural lighting. Baka kasi iba yung lightning mo sa ring light and yung lighting na natural lighting. So, ganito po yung kinalabasan niya. Parang nagkilay and nag-lip tint lang din po ako. Pero hindi na tayo pale. Di ba? Yan lang. So, yun nga po guys. Kung nagustuhan nyo kung ano man yung laman ng makeup kit ko, sobrang simple lang. Simple lang yung meron ako sa makeup kit ko. Tamang kilay and lip tint lang din yung meron ako sa makeup kit ko. Wala na masyadong anik-anik. Talagang yun lang, sunblock, ganun lang. Sunblock, pang kilay, pang lip tint. Diba, pulbos. Yun lang yung meron ako sa aking kikay kit. Yun yung lagi kong ginagamit, dinadala pag aalis ako. Yun lang din yung lagi ko ginagamit sa mukha ko.
Kasi di naman din ako masyadong mahilig mag-makeup, no? Talagang pakpak. Di rin ako masyadong mahilig mag-mascara, eyeliner, kahit ano pa yan. Ganyan lang, kilay. Gusto ko yung parang mukhang kilay and lip tint lang ako. So, ayun na nga po. Tapos na po tayo. So, tapos na po yung video. And, yun nga. Kung nagustuhan nyo yung video na to, please like, share, and subscribe to my channel, lalo kung bago pa lang kayo. And don't forget to click the bell notification para maging updated sa aking mga upcoming videos. Kasi baka mag-upload na naman ako nitong week kasi wala nang pasok eh, 'di ba? Wala nang pasok and mag-December na, kaya kailangan ng maraming video. So, yun nga. Bye! Thank you for watching!